mga Republics. Video. Yung mga Republics, nandito kami ngayon sa Sunflower Place. Yan. Kasama ko mga tarlakin nyo. Windmill. Ha? Windmill. Oh, kasama ko ngayon mga tarlakin nyo, mga Republics. Yan. Siyempre, bisikleta. Ay ka naman, Brad. Sa Hello, sir. vlog natin. Yan. Yan. Video. Ayan, mga Republics, nandito kami ngayon sa park ng Tayug, Pangasinan. Yan. Makasama natin yung mga taga-Tarlac. Ay naman kayo mga Republics. Tao pa pandinawan niya. Tao pa pandinawan niya.
Pare, anong masasabi mo sa pinunta natin? Nag-enjoy naman ako. Babalik kami dito next year. Next year. So ayan mga Ripapips, pupunta kami ngayon sa sa Dipalo River. Hindi namin alam kung nakabukas na yung falls, pero ito muna kami. Try namin. Try namin. Yan. Yo mga katapang, nandito kami sa taas ng Brrr! Dito kami sa taas ng bundok mga Ripapips. Yun oh. Kasama ko yung dalawang legend ng Advance. Pre, ito yung kumpare ko, si Hello. Pakitanggal naman yung face mask. Sige na, sige pre. Ito yung inaano ko na parang naano na ako Na. Kailan ka ba magkaka-girlfriend? Walang personalan. Joke lang naman. Anong masasabi mo sa sa resorts na pinuntahan natin? Okay lang naman. Maganda. Maganda. Yung view. Maganda yung view. So kanina mga Ripapips, pupunta sana kami ng Dipalo Falls, pero hinarang kami. Hindi daw pwede kasi meron kami mga kasamang mga taga Tarlakenyo at Tarlakenya. Taga Tarlac yung mga kasama namin. So pumunta na lang kami dito sa sa may resorts, malapit lang dito sa Dipalo Falls. So yun mga Ripapips, pababa na tayo. Ito yung nag-slide ka dyan, pababa. Tingnan natin yung nag-slide. Kasunod ah! Yun o. Okay. Sige ah! Huwag ka maghahawak sa Uy, mamaya diretso na ako. Good for you. Punta saan na kami dun? Sa Manal. Pwede mauna yung ulo. Next. Pag slide. Next na tayo. Ha? Kaya mo yon? Oy, next! Next! Dayan, go! Sige na! Nakaya mo nga kaganina. Sige na ah! Ito yung mga Oy, Dilan, next! taga rito kasi magagaling silang mag-slide. Yung dalawang kasama ko na nanonood lang oh. Tamang nood lang mga Ripapips. Yeah.